Praise the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas ng praise God. Ngunit po ang pinagmataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalakas Jesus and of all honor. Dubli pagkalang po sa ginagalang Pastor Willie Stradal Bidem, praise God. Sa mga pag-alala, iniwan turo ang ating ginagalang Assistant Pastor Lina Silverian, whole family of Almeida Children. Hallelujah! Sa lahat pong maminamahal ng ating beloved elders, ating mga beloved manggagawa, praise God. At sa lahat po ng ating mga kapatid na datihan mabaguan, sa lahat po maminamahal ng nakakaabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal at maging maminamahal sa ating naabot maminamahal o nakakapakinig maminamahal ng ating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa ibang dagat. Praise God, magandang oras po dyan, maminamahal. At muli, magandang hapon na po, maminahal sa mga oras maminahal, muli tayong praise God, magpupuri at magpapasalamat, aawit, iindak sa ating pinakamamalakas sa mga oras maminahal. Dahil ito'y araw ng ating pananambahan, ating Wednesday service in praise God, na dito maminahal, na muli nating kakatagpuin o maminahal at damahin ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamamalakas Jesus, maminahal. At narito sa ating patuloy pakikinig ng praise God, pakikinig po kayo ng mga papuring awit, mga masayang awitin, praise God. Dito maminamahal, iimbitan po natin ang ating pinakamalapit, praise God, hanggang sa awit po tayo ng solemn song, maminamahal, na niren, praise God. Ganun din po, maminamahal, iimbitan po natin ang matamis sa presensya ng ating pinakamalapit Jesus, hanggang sa maminamahal, sa mga buhay na patotoo, na niren, maminamahal. Ito po yung tinatawag dito po, maminamahal, ginagawa natin, praise God, ay papapayag ng maminamahal ng mga buhay na patotoo na ginawa ng ating pinakamalapit Jesus sa ating buhay, kung paano maminamahal, nagbago ang ating buhay. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman na tinanggihan na ng mga doktor. Praise God. At maminamahal, nandun maminamahal sa mga oras to, sa ating pagsunod, maminamahal, dito natin ipapatotoo na naren, hallelujah, na tayo pinagpala ng spiritual. Praise God. Na tayo na ginagamit ng ating pinakamalapit sa pagpapahayag, maminamahal ng mga buhay na patotoo, nagagaling sa ating pinakamamalas at pinagpapala tayo ng lubusan, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God. At nareman sa pagpatuloy po ng gawain, ito po yung papaliwanag po sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Praise God. Na dito maminamahal sinusubukan ng ating pag-ibig, maminamahal kung hanggang saan maminamahal katapat na tayo umiibig sa ating pinakamalapit Jesus, sa ating pagbibigay, lalo yung pinagpapala, maminamahal na triple blessing, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. At ang huli, ito maminamahal yung pangangaral ng banal salita ng ating pinakamalapit Jesus in praise God, na nera na pangangaralan tayo ng pinagpalang mga ngaralan mamayang hapon, praise God, mamayang sa part na po maminamahal ng pag-aaral ng banal salita in praise God, na sabi nga literally, kung tayo kumakain maminamahal ng mga pagkain nangangabusog ang ating mga katawan, lumalakas ang ating physical na pangatawan, praise God, kinakailangan din po ang ating spiritual maminamahal na espiritu maminamahal, ay kailangan din pong kumain po ng salita ng ating pinakamamalapit sa praise God, upang lahat maminamahal ng pain, maminamahal na sabi nga gawa ng kaaway ay ating mapaglabanan. Praise God, magagamit po natin ng salita ng ating pinakamamalapit Jesus, na alam natin maminamahal na kung saan tayo doon at lulugar, maminamahal, dahil kasama natin ang ating pinakamamalapit. Praise God, kaya maminamahal, sabi nga ng ating pinakamamalapit Jesus, na sabi nga niya maminamahal sa Hebreo, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong magkakaralan sa isa't isa, lalo itang namamalas na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapit. Praise God, na talagang napipinto na, maminamahal. Hindi na natin alam kung anong panahon na meron tayo sa mga oras to, maminamahal. Tanda lamang, maminamahal, na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapit. Praise God, na naran maminamahal, na nakarinig tayo maminamahal ng mga alingaw-ngaw, ng mga digmaan. Praise God, yan ay mga tanda, maminamahal, na talagang napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalas. Kaya nandoon maminamahal na sa atin, magsapasalamat tayo sa ating pinakamamalapit Jesus. Meron siyang mensahe na huwag daw natin pabayaan kailanman ang pagkakatipon na gaya ng ugaling ba, kundi lagi tayo, sabi nga, mag-aaralan sa isa't isa, lalo yung mamalas ng malapit ng araw. Praise God. Sabi pa ng ating pinakamalapit Jesus, na tayo sa ating pagpupuri, tayong mindak, maminamahal, ibigay po natin yung 100% maminamahal ng ating pagpupuri sa ating pinakamamalapit. Dahil walang ating sinasamba, pinapupurihan dito ang ating pinakamamalapit. Praise God, na nayaran maminamahal, hindi po yung mga tumatayo sa pulpito, maminamahal, o maging na dyan sa dulang, maminamahal,
na nere na ating pinapupurihin, kundi isa lang ang ating pinupuri. Lahat tayo, praise God, ang pinupuri natin, ating pinakamalapit Sus na nandun. Maminamahal na tayo sa ating pagpupuri na yan. Maminamahal. At kung tayo umindak, maminamahal, sabi nga ng mga ibang mga mangangaralan, praise God, katulad ng isang puno, maminamahal ng kahoy, maminamahal, na ito'y hinahampas ng mga hangin at nalalaglagan ng mga sanga na tuyong sanga, mga tuyong dahon, maminamahal. Example, maminamahal yun, maminamahal na nawawala, maminamahal yung sabi nga, yung mga na-damage na sa puno na yan, maminamahal. Katulad din po ng isang Kristiyano, maminamahal, na tayo maminamahal ay, sabi nga, kung tayo laging na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapit, sumindak tayo maminamahal, inaalis din ng ating pinakamalapit Sus ang lahat, maminamahal na mga problema, mga sakit, mga dilubyong mga pagsubok, ay inaalis ng ating tiniresolba ng ating pinakamalapit. Siyempre, maminamahal, katulad din po ng isang puno, maminamahal ng kahoy. Katulad na nalalaglag ng mga sanga, maminamahal ng mga dahon. Katulad din po sa isang pagsubok o maminamahal mga karamdaman, mga dilubyong mga pagsubok sa ating buhay. Kaya magpatuloy po tayo sa ating gawain, maminamahal, na narito na tayo maminamahal sa ating pagsasagawa, maminamahal, na tayo muling mag-aawitan na sa ating malapay. Praise God, habang hinihintay pa po natin mga kapatid na naglalakbay patungo sa ating mga mabulang gawain. Praise God. Kaya sa mga oras po, bakit tayo mag-ubisa maminamahal, magkaisa tayo manalangin, maminamahal, na talagang yung taimtim na pananalangin para sa ating pinakamamalapay Sus upang sa ating pagpupuri, maminamahal, ay sabi nga, walang magagambala sa ating pagpupuri na nandoon, maminamahal, dito tayo pagpapalain ng ating pinakamalapay. Praise God. Hinihiling ko po sa lahat ng mga kapatiran, maminamahal, tayo tumayo maminamahal at tayo magtaas ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamanalangin tayo. Hallelujah. Dakilang magpapalapang Amahan Diyos, makaprayin sa lahat ang pinakamamalapay. Narito kami sa mga oras sa balang harapan. Hallelujah. Na nagpapakumbaba kami ng kabagapaturan sa pagkukulang pagkakamali. Na narihila sa mo kami nangasumbukan ang bawat isa sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami. Pinakamamalapay, sugasan mo kami ng dugo ng magos ni Sikurosan. Minsan pa, idinadalain ko po sa pagkalatang panalangin po na may ginagalang marapasong Will Estrada Almedan. Praise God. Langis ang po bayog tumbal gawain, halo sa simulahin sa impag-MC upang ng prayer pagawitan ng Diyo por solemn song. Narena sama mo kami, pinakamamalapay Sus, ibuhos ang matamay sa balbrasensya sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Narena, hallelujah, ito kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo, pinakamamalapay sa hallelujah. At narin din po, malapay sa hallelujah sa mga buhay na totoo ng mga kapatiran na rin kanilang papahayag kung paano ka kumbilos sa aming buhay, na rin nagbago ang aming buhay, pinagaling sa mga karamdaman, at pinagpapalam ng higit pa sa aming mga inasa mga pagpapalam. Praise God. At narin po, hallelujah, sa mga awitin ng mga choir. Praise God. Minsan pa, muli kang kumbilos sa aming galutdaan. Malapay sa hallelujah. Narin, hallelujah, narin, langisan mo rin po, hallelujah, sa pagpaliwanag po sa bibigay na ito'y susi ng pagpapala. Hallelujah, bigyan mo ng puso na may katapatan upang masunod po namin ang kasampung bahagi at handog ang praise God at malubos pa ang paglain. Hallelujah, ang lahat ng mga nagtatapat nagbibigay malapit sa maging hallelujah, mga nagdadalawang isip pa na aming mga kapatiran sa pagbibigay na ito. Praise God, bigyan mo ng pangunawa. Hallelujah, buksan kanilang mga puso upang maunawaan po nila ang kahalagaan sa pagbibigay na ito'y susi ng pagpapala, higit pa sa kanilang mga inaasang mga pagpapala, ang ipinagkakaloob sa kanilang praise God. At lalong huli, ang pangangaral ng salita, malapay sa salita, ang pinagpalang mga ngaral sa mga oras na ito, malapay sa salita, langisan mo po, hallelujah, banal gawain hanggang sa matapos. Samahan mo kami, pinakamalapit sa sama-sama po sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo na iyong mga kapatiran sa unat, pagkalahat ng panalangin na magalang pasabihin niyo out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa maros namin na mahal, tayo po magawitan mga masangawitan. Bakit tayo magawitan, praise God, masangawitan? Tayo po magawit muna ng isang malumanay na witin sa ating Lord. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang sa aming pagdaloy pagpapalain, ang mga buhay namin ang mga buhay namin
kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalais, Lord, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapat mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo'y pagpapalagi. Ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Lasa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Kahit ang pangsta kanyang tanahin, ang isang pinupuri na inuko'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Suko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umiibig. Ay ang pamasdan kanyang tanahin,
ang isang pinupuri ko'y masaya pagkasama ko kay tanging sa Diyos ay humihiling ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos ang sa puso na rin ang nagbubuto dahil lang ng sandali ng kay Kristo'y manali sa pamilya ng Diyos na palapit ang puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig ay nabangis na kanyang tanawin Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko nangin sa Diyos ay umiibig araw ay nalalapit tayo ay darating sa langit tunay tahanan natin ating nang makakapiling ang naunang tumahan upang di na muli mahiwalas Lord halik ang puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig bukay ng pangistan ng kanyang namin ang Diyos ang pinupuri namin ko'y masaya pagsama ko'y nasa Diyos ay umibig ang puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig puso ko'y masaya pagsama ko'y Diyos umibig bukay ng bangis ng kanyang dandawin ang Diyos ang pinupuri ko'y masaya kasama ko ang sa Diyos ay umibig isipin mo naman na hindi ako nahihiya sa labo kay Kristo sa Diyos harapan ng panalangin itinang na nagkakabumuli si Jesus sa aking dugo itinang na nagkakabumuli may lalaki na lumapit ang sulit nagbubulo hangin siya kanya guro nagbuhat nga sa Diyos kay Kristo nanahit siya amen hallelujah itinaan na nagkakabumuli si Jesus sa aking lumos Lord hallelujah itinaan na nagkakabumuli ay itinaan na rin ako ng Diyos
Hindi ako isang nahihiyan. Kasalan ko kay Kristo, hinahugasan. Sa Diyos karapatan maglaan. Ibinagdagdagan akong muli si Jesus sa aking tubo. Ibinagdagdagan akong muli. Iyan ang kailan ko ng Diyos. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinalis sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagot niya ng buhay ko. Ngayon ko nagtagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, na maragtaguan. Pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso mo. Binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ang naghanap ng tunay na pagmamahal. Ngayon sa maragtaguan. Pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinalis sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay ako mula sa Diyos lang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay ako mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay ako mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay ako mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang anak ibinigay para sa amin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ginawa tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam,
nagmahal ng tapat at laging nasa isip gabing araw si Jesus. Alam mo, mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging kami ng presensya. Amen. Hallelujah, God. Hallelujah. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos lamang? Di mo ba alam tunay na pag-ibig ay mula sa Diyos? Halina't sambahin dahil ang Panginoon Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang inilaan sa atin upang makasama ng Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin na, Diyos na nakila, kamang-hamang ang iyong mga gawa. Nainiligtas, nainihubog sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Lord, hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. He'll never be up from the miry way. He planted my feet on the side, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up. He left to be up from the miry way. He planted my feet on the side, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 down to be our
lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, lifted me up. Kung napakaligaya at kahangahan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y walang problema, di ba't laging masaya? Kanya ng buhay kung kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. Kung napagkaligaya at kahangahan, kung tayo'y nagbabadihan, di naghihiyan at walang tapunan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, ang Diyos natin ang masalangit. Hinipot niya tayo magkakapatid, sama-sama, Amen! Hallelujah! Ba't napagkaligaya at kahangahan sa ating pagwasin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanya ng buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. Kung napagkaligaya at kahangahan, kung tayo'y nagbabadihan, yes Lord, hallelujah, di nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, sa Diyos namin ang masalangit. Hinipon na tayo magkakapatid, magsama-sama, minsan mahal mo. O napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Kaya ng buhay kung kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. Hallelujah! O napagkaligaya at kahangahan, kung tayo'y nagbabadihan, di nagkikita, iwasan ang tapuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, sa Diyos natin ang masalangit. Tinipon niya tayong magkakapatid, magkasama-sama. All her that Spirit is moving all over. That's the promise and will be hallelujah. All over. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's overseen right here in this place. That Spirit is moving right here in this place. That's the promise, hallelujah, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's for
settle with me, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's over the sea, all over the world. That Spirit is moving all over the world. That's the one that settle with me, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's over the sea. I truly don't know that I've been born again. Amen, hallelujah. I truly don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there are some things that I know. There's one thing I'm surely to know, that I've been born again. I surely to know that I've been born again. And hallelujah, I surely to know Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there are some things that I know. But this one thing I surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful life to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, oh, serves me all again, and all my heart, right me and all my Lord. And see if there is some way and reason who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh yeah, and oh my heart, try me and know my Lord, and see if there be some way and reason who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong pananampapanim and hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumatuhan sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord, hallelujah. Itaas ang iyong mananampapanim. Ikaw ang Diyos na bibigyan ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kung tayo may bagong buhay sa Espiritu nila. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin.
Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Happy, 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 happy in the Lord. Oh, praise God, I'm Christian. I want you to know how happy I am. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes, Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. The living word. I want you to know how happy I am. Well, I'm so happy, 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 happy na Lord. Napagkat budi mo sa akin, di ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakila sa salamat ang iyan sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapang natatalo sa aking paglalakad. Pilit ang pag-ibig ko, kailan may langit na pa. Dakila masasalamat ang iyang noon. Daramang-daramang na purihin ka, O Diyos. Walang sinakilaan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo at aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng luho. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita, dahil katutuan at buhay. Ano pa ang aking hanapin? Lahat ay iyong ibigay, tulot mo'y masikatuhan. Nagkila sa salamat ang iyang buntunan. Nagkila sa salamat ang iyang noon. Karamang-damang ba, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang masasalamat ang iyang noon. Daramang-damang ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig
awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalaw at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalaga. At ngayon ako'y natutong umawi, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagpas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran at tapat. Dahilan sa salamat ang iyan mo. Daman-daman ka, purihin ka o Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyan ko. Daman-daman ka, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilang. Pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangyarihan. Ang tuhod ay di na luluhan. Papainin niya ang luha sa ating mga mata. Kung lapit na mangyayari, ako maghihuli. Kaya siya at sa araw na iyon, siyo'y makapit. Sa araw na iyon, tingnan mo at langit na kay ganda. Masdan mo at karoon siya liwanag niya ang lahat. Siya'y sisi magpakailan sa araw na iyon. Tingnan mo at langit na kay ganda. Masdan mo at karoon siya liwanag niya ang lahat. Siya'y sisi magpakailan, magagawa ng buwang lahat. Halaman sa Panginoon Jesus, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang handa kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Natin ang lahat ng bagay hanggang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang maganda
ng kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise Him. We come to praise our God. Come to praise Him. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the God of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the God of Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming our Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming our Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly should be sure. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I pray, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I pray, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. And so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I pray, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's so, and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, even. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my Spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, by my Spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my Spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, by my Spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, by my Spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my Spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free.
Well, I'm so glad Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Believing what He says, there is life upon. Serving hallelujah, hallelujah. Believing our life was so life at all. I know His sins Jesus gave me time. And nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy house sing. Walking Savior's way, humbly more. Living for His my King. Oh, living for Jesus, that was life. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was so life at all. I know His sins Jesus gave me hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking Savior's way, humbly and more. Living for His my King. By the way for the victory. By the way today. And it will give us rejoicing as the problem on my way. And let the time move on, the faith move in, and the song ring out, and the joy begin. For it on you down, you're sure to win. Right away, today. Right away, wait for the victory. Right away, today. It will keep us still rejoicing as the problem on my way. Let it not move on, let the faith move in, let the song ring out, let joy begin. For we not you not, you sure to win. Right away today. From the rising of the sun till the night that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the night that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwell men on high? From the rising of the sun till the night that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the night that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwell men on high?
Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus is mine. My bread and berry, my bread and cherry. My, Jesus is mine. My whole heart is mine. My, Jesus is mine. My bread and berry, my bread and cherry. Jesus is mine. My whole heart is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. And every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is the me. Counselor brings me His mighty God to sing. Saving me, keeping me from the world's shame. He's wonderful, is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is the me. Counselor brings me His mighty God to sing. Saving me, keeping me from all the shame. He's wonderful, is my Redeemer, praise His name. But this is the day, this is the day that the Lord has made. We are rejoicing, we are rejoicing and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We are rejoicing and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the chariot of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Amen, hallelujah. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, see men, children of the Lord. See men, see men, see men, children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Hallelujah! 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 Praise the Lord! All over me, oh, bombing and the sand. Pumping and the sand, pumping and so over the old pumping sand. Jesus, pumping and the sand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. To bless His holy bless the Lord, oh my soul.
Blessed soul. Lini, palakpakan po natin ang malakas ang ating sabi ng praise the Lord. Praise God. At ako sa minumahal ang pagpuli natin. Mga masayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise. Sa oras sa minumahal, tayo po'y dadako na sa mga malmalay na awitin. Praise God. Ito bidadalhin po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin. Praise God. Habang siya naghahanda mga minamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dakila mapala po ang Ama Diyos. Kami nagpupuri na papasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Sa malahating pagdating ng aming mga kapatid na rin. Pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinarating malahati sa bulagawain. Narito kami sa mga oras to sa iba ng harapan. Hallelujah. Nagkatipon-tipon na nagpapakumbabang ng habag kapatros ang pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami. Pinakamamalapay suka sa mo kami. Nanging dugo na umagosin sa karusan ng Calvary. Minsan pa, dinadalahin po namin halisaw na pagkalatang panalangin ng galaw ko. Hallelujah. Narito po, hiniling po namin ang matamis malang presensya. Ibuson po sa iyong pag-aawitan. Gamitin po bawat awitin. Daluyan ng iyong pagpapalang spiritual. Malapay sa Hallelujah. Narin, puspusin mo kami ng may kagalakan na nagmumula sa iyong pinakamalapay kung paano kami inangat ang pinarating mahati sa bulgawain. Ganun din po sa lahat pa na narin naglalakbay patungo sa bulgawain. Pakaingatan po Luzon, Visayas, Mindanao, mga kapatiran. Patungo sa bulgawain, pakaingatan po sa mas sinasaway lahat ng urigawan na kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong kapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng mga pasubayin ka sa out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa oras sa minumahal, narito kami, hallelujah, binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes and President. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At patuloy po tayong magpuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus, mga minamahal. Ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay
harapan ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak na ulan, di malilimutan sa mga halaman na lupang tikat. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang tapat. Handang kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga balak laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo di kukukat, pangako mo di lilipat. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyos at ihip ng hangin, nadama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaling. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo di bubukas, pangako mo di lilipat. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatangi ka,
tatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di bubukas, pangako mo'y di lilipas, nananatili, mananatili hanggang wakas. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. Sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig na nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulugan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus,
ikaw ay laging nagmamasig sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, pinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Inahandog maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumakas na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Hinahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Inahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Inahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Inahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang lantasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagmamasig sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan.
lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng dula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan.
sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong
pangalan, kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinanahan. Sa dinami-rami ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong inago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin. Di pababayaan ng Diyos. Di
pabayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, bring me back to you. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you are near. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko. Hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y lingapin mo.
kailangan, ikaw lamang. Sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan, ikaw lamang. Sa'yo'y mananahan, ikaw lamang. Jesus, ang kailangan, ikaw lamang. Sa'yo'y mananahan. Sa'yo'y mananahan. Sa'yo'y mananahan. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkatiningan ng buhay mo, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay kumagaling. Ako'y nagkamali, Kanyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipitig, kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran. Upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipitig, o kay Jesus umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain. Mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan. Masasamang espiritu pinalayan. Hallelujah, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagbalan, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah, purihin ka, Panginoon.
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Aming Panginoon, aming Panginoon Jesus, aming tagapagligtas, ang pag-ibig mo'y wagas. Ang Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay lumilinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan. Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Nagpagaling ng may sakit, amen, hallelujah. Wala na ngang nakahingi, sa kasalanan ng papatawan. Kung lugod ay ginagawan, mga pangangailangan kanyang inilaan. Aming amang saliyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan. Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Isus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ng kalangitan. Hari ng hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Kamanga-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging tulong. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, sa simula pa. Ikaw ay ikaw na nga, luwalhati ko'y iniwan. Nang ikaw ay bumaba, kahit na makasalanan, ang tulad ko ay pinatawan. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi bubukas. Pag-ibig ng Diyos, di magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa
awitin. Napakabuti mo sa akin. Amen, hallelujah. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Nakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kay lapit ng mangyari at bago maging huli, kaya siya iyong tanggapin. At sa araw na yun, siya iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Amen, hallelujah. Purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin
purihin siya. O si Jesus bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Oh, rejoice, rejoice! Rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen. Say amen, everybody. Say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shout, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit bumabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At salamat sa ating dakilang Diyos. At salamat talagang sa tunay na kagalakan na talagang ating nadamas sa hapong ito, mga minamahal. At tunay
na talagang buhay ang ating dakilang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family at sa mga hindi natin makalimutan na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord! Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved kapatid na talagang patuloy na umaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa mga dako, sa amang lugar dito sa ating bansa at maging sa ibayong dagat. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang araw ng kalayaan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At dito natin mapakinggan ang mga gawa, ang kung paano kadakila, kagilagilalas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, dahil ang sinasabi dito mga minamahal, in the book of Psalms chapter 69 verse 30, ang sabi dito mga minamahal, I will praise the name of God with a song and will magnify Him with thanksgiving. Aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos at dadakilain ko siya ng pasalamat. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na pagdating ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Kailangan mga minamahal tayo ay excited. Amen. Dahil ito ang patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng bawat isa sa atin. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Ariel Tawaran at sundan po siya ng ating beloved sister Marivic Amaro. At maganda po ang ating beloved brother Mark de la Cruz at ang panghuli, mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Jonolyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam, mga minamahal, na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo. And of course, ating ngayon po ay Wednesday midweek worship, mga minamahal. At limited ang ating time, kaya mayroon po tayong maximum na 7 minutes, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Ariel Tawaran at sundan po siya ng ating beloved sister Marivic Amaro. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na papuri, paglulhati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako ng dubling paggalang at respeto sa ating ginagalang ng mahal pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Pag-alaala sa mga
iniwang aral sa atin na ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeida. Hello, praise the Lord. Bumabati din po ako sa ating mga beloved children, ng ating mga pastor, Hello, praise the Lord. Sa buong Almeida family po, Hello, praise the Lord. Bumabati din po ako ng magandang hapon sa ating naatasan sa lugar na to, sa ating beloved Orient Pitcher, beloved Kuya Bubuinir, sa kanyang may bahay, Hello, praise the Lord. Sa mga workers, Hello, praise the Lord. Manggagawa, mga awit manunugtog, Hello, praise the Lord. Isang mapagpalang hapon po sa ating ginigiliw at mahal na kapatiran, Bagongon Manudatian, Hello, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapang Jesus kasi nakahabol po ako sa banal na gawain, Hello, praise the Lord. Bagamat galing pa po akong trabaho, Hello, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pauwi pa lang po ako kanina kasi pagdiriwang po ng araw ng kalayaan, Hello, praise the Lord. Mandatory po sa aming mga alagad ng batas na magkaroon po ng program po bilang pag-alala sa araw ng kalayaan, Hello, praise the Lord. Mga minamahal, pauwi ako sa aking trabaho, nag-text sa aking beloved wife. Makakahabol ka ba? Sabi ko, makakahabol ako sa pangalan ni Jesus, Hello, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamalapit nun, nakahabol po ako, Hello, praise the Lord, sa nakadalo. Maluwala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isang pagpapala na tunay sa araw na to. Tunay na pinalaya tayo ng ating pinakamalapit Jesus, Hello, praise the Lord. Sa kahirapan, Hello, praise the Lord, sakit, problema. Hindi gaya ng sanlibutan nating buhay na tayo alipin ng kasalanan, Hello, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994, nung makakilala kami sa banal na gawain to, Hello, praise the Lord. Ang aking beloved father na may sakit na acute ulcer, andyan na pinagaling na ating pinakamalapit Jesus, Hello, praise the Lord. Praise the Lord. Sa Hallelujah. taliwas sa kalaman ng tao nung pa-counsel sa mga manggagawa, sabi ng beloved manggagawa, sa banal na gawain to, magpasting ka, Brad, at ang malapit ng magkakaloob ng kagalingan sa iyo, Hello, praise the Lord. Andyan na sumunod na aking beloved father, pero sa kanyang isip, sabi niya, paano ako magpapasting? Ang taong may ulcer, bawal malipasan ng gutom. Kasi pag naglipasan ng gutom yan, dyan na mamimilipit ng sakit. Pag nasubra na ng busog, mandyan mamimilipit ng sakit. Pero sa banal na gawain to, andyan na pinatunayan ng ating dakilang Diyos. Sa kanyang kabagawan, andyan na, sa kanyang pagpasting ng 5 days, andyan na pinagkaloob ang gradual healing sa kanyang sakit na ulcer. Praise the Lord. Amen. Ganyan din po, malapit noon, aking maalala, Hello, praise the Lord. 34 years old na ako hanggang sa mga oras na to. Kailanman magmula sa makakilala kan sa banal na gawain to, nagkulang ang malapit noon sa pagpapala, Hello, praise the Lord. Andyan na sobrang pagpapala, Hello, praise the Lord, mula sa kawalan. Ang aking beloved father ay isang ulila sa murang edad na 7 years old. Andyan na both parents, grandparents ko, wala na po, Hello, praise the Lord. Hindi niya alam kung saan ang patutunguhan, pero nung makakilala sa banal na gawain to, ang malapit noon ang nag-direct sa kanyang buhay, Hello, praise the Lord. Sa aming magkakapatid, 6 kayong magkakapatid, andyan na. Kahabagan na malapit noon, 5 kami, nakapag-aral kami lahat, nakatapos pag-aral, Hello, praise the Lord. Andyan na may kanya-kanyang trabaho, Hello, praise the Lord, pinagkaloob ng ating pinakamalapit noon, hallelujah. May patutuko lang, Hello, praise the Lord. Alam niyo po, nung may share ko nung kasagsagan ng COVID-19, andyan na bilang frontliner, andyan na kung ano-anong ginagawa na kapamaraanan ng aking mga kasama sa trabaho para wag lang magpositive sa COVID-19. Andyan na yung alcohol, pinapasok nila sa kanilang ilong, nilalabas sa kanilang bunganga para maklin lang na pagdating ng swabbing, andyan na mag-negative sana. Pero wala pa rin, nagpapositive. Pero sa ating anak ng Malapino, Hello, praise the Lord, sunod na lang mahal pastor, kabikat mga manggagawa, Hello, praise the Lord. Sa prayers nila, Hello, praise the Lord, naabot tayo. Andyan na ilang beses ako sinop-test. Bagamat andyan na taglay ko yung sinisipon ako, masama aking pakiramdam. Pero paglabas ng result ng swab test, andyan na negative. Salamat sa ating pinakamalapit noon. Praise the Hindi Lord. lang po yung mga Hallelujah. minamahal, maging aking kuya na kasama ko sa serbisyo na nasa PNP din, andyan na nasabugan po yan ng rifle grenade. Pero sa pagkakakala niya na pinasok ko ng shrapnel ang kanyang tiyan kasi paghawak niya sa kanyang tagiliran sa lakas ng shockwave, andyan na akala niya mainit na bagay, sabi niya dugo na ata to kasi mainit, pero nagtataka siya bakit hindi madulas kundi matigas na bagay. Pagtingin niya ganun, andyan na yung sharp nail, binutas ang kanyang damit pero ang kanyang tagiliran di tinagos. Ganyan napakabuti ang Praise the Lord. Hallelujah. Nag-iingat mga minamahal, Hello, praise the Lord. Andyan na nagpapasalamat din ako sa ating pinakamalapit, Hello, praise the Lord. Alam niyo po,
may share ko lang po sa kahit sa kunting oras sa Halipis Road. Alam niyo po, minsan sa pag-stay ko sa dako ng pastoral house sa Baguio City, Halipis Road, andyan nangusap ako sa ating pinakamalaping sus, sabi ko malapit noon. Gusto ko lang po na masuklian ang kabutihan ng aking parents. Pwede bang lalabas ako na magtrabaho? Kasi nung time na yun, nandyan na volunteer ako, nandyan yung sobrang kagalakan ko magpagamit sa ating pinakamalaping noon. Nangusap ang aking pinakamalaping sus, sabi niya, ano ka ba? Gagamitin lang kita, magsiset up ka lang ng sound system. Kahit di mo kakilala, matatawag sa banal na gawain ito. Huwag kang mag-alala sa parents mo kasi kahit dilis o ano, asin man yung ulam nila, pupunuin ko ng vitamin A to Z. Andyan po, andyan napahalugog po ako. Sabi ko, malapit noon. Gusto ko lang po naman, nakita ko sobrang hirap ko sa buhay, pwede kong pang maiuwian yung parents ko ng magandang damit, andyan na, masarap na pagkain. Andyan nangusap na naman ang malapit noon, sabi ng malapit noon, anak, sige, yun ba ang gusto mo? Iuwi mo yung magandang damit na yan. Ipakain mo sa parents mo yung masarap na ganyan na iuwi mong lechon. Pero gagawin kong bedridden yung parents mo. Baka kain ba nila yan? Sabi mo, pinagaling ko sila. Andyan ako ang Diyos na nagbibigay ng damit, mga pagpapala. Ang gagawin mo lang, magpagamit sa akin. Andyan na. Matigas pa rin aking puso. Andyan na, sabi ko, malapit noon. Gusto ko lang po at least ma-appreciate ng mga loved ones ko ang hirap na pinagdaanan ng aking mga magulang. Andyan na nag-usap ang ating pinakamalaping sus. Anak, gusto mo maging makilala, maging sa harap ng tao. Makukuha mo yung mga awards, certificate na yan. Pero ang pangalan mo sa aklat ng buhay, buburahin ko. Gusto mo ba yun? Andyan na. Grabe, napuspos ako sa mga oras na yun. I-share ko lang po bilang paalala sa ating mga Kristiyano, Halipis Road. May mga bagay na gusto nating kamtin sa buhay. Pero higit na ang malapit noon pinakabes pa rin ang kanyang layunin sa ating buhay, Halipis Road. Andyan na magtiwala lang po tayo, hallelujah. Kaysa sakripisyo natin ang buhay na walang hanggan, Halipis Road. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon na yan, hanggang sa mga oras na to, sa patutuo po, pag mga panahon na ako'y nangihinap, inaalala ko ang mga ginawa ng ating pinakamalaping sus. Never akong pinigo sa mga panalangin na Halipis Road. Maging sa aking pag-take sa board exam, sabi ko, malapit noon, di ako magre-review, magpapagamit ako sa iyong banal na gawain. Magpapagamit ako bilang sa paggamit ng mga streamers, ikaw magpapasa sa akin. Pagdating ng exam, di ko alam ang aking isusulat. Andyan na pinag-pray ko. Sa mga unang mananampalataya, andyan na, sa mga patutuo din nila, sabi nila, pinag-pray nila, pumasa sila. Ginawa ko po yan. So nadalangin mga pastor, kabalik at mga magagawa, napasa ko po ang board exam ko, Halipis Road. Di po ako dumaan sa Praise the Lord, hallelujah. Marami pa pong pagpapala pinagkaloob ng ating pinakamalapit sa aking buhay mula na makakilala ka sa banal gawain to, sa mga kapatiran, sa mga baguhan, Halipis Road. Patuloy ko pong makinig sa mga patutuo. Hindi po kami binayaran dito para i-share mga ganitong mga patutuo. Totoo pong nangyari sa aming buhay. Patuloy po kayong dumalo at isang araw, kahabagan ng ating pinakamalapit noon, kayo din po magtitestify dito sa banal na harapan na ipahayag na ang Diyos ay buhay si Jesus Mayor Kusay Halipis Road. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tayong sa ating pinakamalaping susupo lamang, Halipis Road. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Ariel sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at yun ang tunay na mga minamahal. Yun ang tunay na kalayaan na sa ating bansa talagang bawat Pilipino ay alam na alam ang araw ng kalayaan, pero ang tunay na kalayaan, mga minamahal, na bawat isa na talagang tumanggap sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ay nagkaroon ng kalayaan. Amen. Ang ating beloved kapatid talagang nung patuloy na naglingkod, tinanggap ang ating dakilang Diyos, talagang tunay na siya ay lumaya, talagang pinagpala na talagang mga karamdaman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister
Sister Maribik Amaro at sundan po siya ng ating beloved brother Mark de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord! Ako rin po yung nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa pangisiwa po ng ating beloved order preachers, sa kanilang beloved na anak. At ganon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng bagay na ginawa din niya sa aming buhay, mga minamahal, sapagkat kami po, mga minamahal, nung makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po ng mga minamahal na bat-bat po ng karamdaman aming buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na karamdaman ng hindi po basta-basta po mga minamahal, sapagkat dumating po sa punto na aking beloved kapatid po mga minamahal ay tinalingan po ang kanyang buhay ng kundi po ako nakakamali mga minamahal, 1 linggo na lamang po. Hallelujah. Inayawan po yan ng doktor mga minamahal, pinalabas ng hospital. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung siya'y maaming makilala, tinanggap po namin ang bautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kami po'y naglingkod, patuloy at nagtapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking beloved kapatid na yan, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang karamdaman ko rin po mga minamahal na UTI, sapagkat dumating na rin po sa punto mga minamahal na hindi na rin po ako makabangon. Grabe po mga minamahal, sapagkat hindi ko na po magalaw ang buong katawan ko mga minamahal. Subalit ako po nagsumamo, nagsisi sa aking mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sumingi po ako ng kahabagan. Andyan po mga minamahal na ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Mga karamdaman pong yan mga minamahal hanggang magpasahanggang ngayon ay taglay-taglay po namin ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po. Gusto ko rin pong sariwain at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang aming beloved nanay po, mga minamahal, andyan po na sa grabe rin po niyang karamdaman, mga minamahal, nervous breakdown, dumating po sa punto na hindi na rin po yan bumabangon. Halos hindi na rin po kumakain, mga minamahal. Talagang napakapayat po na aming beloved nanay. Nung panahon ay mga minamahal, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangkalahatan panalangin ng ating parents in the Lord, mga minamahal, ang aming beloved nanay ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Lahat-lahat ng mga magpapala, biyaya niya, magmula financial, physical, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuret, pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Maribik Amaro sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo na tunay, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang ang kanyang salita ay tunay na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang salita ng ating dakilang Diyos ay may halintulad sa ulan, mga minamahal, na ang ulan paglagpak sa lupa, ito ay pakinabang sa lahat ng mga halaman. Ganun din sa salita ng ating dakilang Diyos, na ito ay hindi babalik sa ating dakilang Diyos, na ito ay hindi natin mapapakinabangan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at purihin ang ating dakilang Diyos, at atin pong wini-welcome po ang ating beloved bisita. Praise the Lord. Hallelujah. Ating wini-welcome po ang ating beloved Sister Teresita Garcia.
from Matagdem, San Carlos City, Pangasinan. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapalad po kayo dahil kayo ay talagang pinili ng ating dakilang Diyos at hindi aksidente yung inyong pagparito po. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mark de la Cruz at sundan po siya ng ating beloved sister Junelyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Ako ay bumati ng ito. Pati, pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. At dupling pagalan po sa ating beloved Pastor Wendy Estrada Almeida. At hindi natin makakalimutan at aral at puro natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin bumabati ng mga hapon po sa ating beloved Lord Bridger, sa ating beloved daughter, sa ating beloved elders po, kasaya po natin ngayon. Sa inyo pong lahat, mga minamahal, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako yan, napupuri na po pasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus. Hindi ko pa nakakilala ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Nandiyan po ay namahal na hindi nasa na magkaroon po ng sakit na diabetes po ay namahal sa murang edad na hindi nakayanan ng aking physical na pangangatawan. Agad po ako dinala ng aking mahal kong ina sa hospital. Nandiyan po ay namahal na alerto rin po yung mga doktor. Sinaksakat po ko ng mga gamot para kumalma yung aking nararamdaman po ni Mal dahil sa aking katawan po ni Mal, ito po yung namamaga at hindi ko parang ito po hindi ko kayanin sa sakit. Pero nandiyan po yung mahal na sa pananatili ko sa hospital. Nandiyan po yung mahal ng aking dumating po ang aking mahal kong kuya. Kayo po ay siniran po ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po naman ang aking mahal kong ina, hindi po naniwala sa mga sinasabi ng aking mahal kong kuya na kayo po ay gagaling pag sumama po kami sa kanya. Nandiyan po na mahal sa madaling salita. Wala na pong magawa ang doktor. Tinaningan po na ako ng 1 linggo. Wala na po silang sinabi na ginawa na nila lahat para kuya gamutin. Nandiyan po yung mahal ng aking mahal kong ina. Umiiyak. Wala na po kami magawa dahil wala aming ariaran po ni mahal. Ito po naisang lana muna namin lahat. Wala nabaon na po kami sa utang. Wala na kami mambayad sa hospital. Pero pagkamat minamahal na nilabas po ako ng aking mahal kong ina, nagalit pa rin po yung doktor kahit may taning ng aking buhay. Nandiyan po naman na sabi ng doktor minimal, ilalabas mo yung anak mo, hindi pa magaling. Sabi ng aking mahal kong ina, kahit anong mangyari, mamatay mabuhay, ilalabas ko na yung aking mahal kong anak. Sabi niya, nandiyan po naman po mayroon po ang aking mahal kong ina para wala silang panagutan. At nandiyan po naman na aking mahal kong kuya, nandiyan po siya. Dinala po kami sa gawain ng ating pinakamalapay noon. Hindi po ako makalakad. Buhat-buhat po ako ng aking mga kuya ko. Hanggang pagdating po namin dito sa gawain ng ating pinakamalapay ng Jesus, tinanong ko sa aking mahal na kuya kung anong klaseng gamot ang aking isasaksak sa aking katawan para maibsan lang aking nararamdaman po ni mahal. At nandiyan po ni mahal na sabi ng aking mahal kong kuya, makinig lang daw ako sa sasabihin, mga sinasabi po nila sa harap. Nandiyan po ay naman na hindi po hanggang sa dumating sa pagkakinig po ng ating salita ng ating pinakamalapay ng Diyos. Hanggang matapos mga gawain ng ating pinakamalapay noon. Nandiyan po ay naman. Kayo po ay tumanggap ng bautismo, tubig sa ating pinakamalapay noon Diyos. Lahat po na aking buong sambayan,
Alam pa rin bahal ang himala ng ating pinakamalapay ng Jesus ng aking sakit na diabetes minimal. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamalapay noon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus, yung aking taling ng aking buhay maniwal. Hindi ko na lang namalayan. Ito po ay nalagpasan ko po, ito po ay naman mahal. Hanggang sa ako'y magpatuloy, dumalo sa gawain ng ating pinakamalapay noon. Yung aming mga pagkakautang po maniwal. Ito po ay may ginagawa ng pinakamalapay noon, binayaran din ang ating pinakamalapay noon, Jesus, praise God. At ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon, Jesus. Nakilala ko siya. Nagkaroon ng direksyon ng aking buhay sa mga pagpala. At ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon. Siya may lahat ng binibigyan niyang kalakasan, physical. At pangatwa na pagpapalag spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamalapay noon, Jesus, po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Mark de la Cruz sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo. Talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay napakabuti po. Amen. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Narito po ang ating beloved Sister Junaline Milan at beloved choir. Please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paghulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Ay napapabot Hallelujah. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagala na Pastor, Weldy E. Almeda. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataong ito. At narito pong muli ako upang aking siyang malulhati mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga na noon maminamahal ay nagsuffer po ako sa karamdamang ito. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Nandyan din po, nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng acute almoranas, tonsillitis, mayroon din po akong back pain, sumasakit din po ang aking dibdib, mga minamahal, masakitin din ang aking ulo, at mayroon din po akong UTI. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at meron po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na ako po ay nashiran po maminamahal na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal ng kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagaling niya po ang aking mahal na si James Maminamahal dahil nung nakaraang araw maminamahal, siya po ay nagkaroon po ng lagnat maminamahal. Araw po yun ng hapon po ng Lunes maminamahal, nilalagnat na po ang aking mahal na anak maminamahal. Sumasakit po ang kanyang tiyan. At nung kinabukasan po maminamahal, napakataas po ng, magdamag po talaga siyang mataas po ang lagnat maminamahal. At nilagyan ko po siya ng towel dito po sa ulo dahil napakataas po ng kanyang lagnat maminamahal. Alam po minamahal, nung umaga po, siya po ay nagdidelirio po maminamahal. Kung ano-ano po yung nakikita po niya maminamahal, kung ano-ano po yung sinasabi niya maminamahal dahil sa kataasan po ng kanyang lagnat maminamahal. At nung umakyat po ako sa aming kwarto maminamahal, siya po ay takot na takot maminamahal. Ang sabi ko po sa kanya, magsabi ka ng salitang hallelujah, praise the Lord paulit-ulit. Yun po ang sinabi niya maminamahal. After po na mabanggit niya po ang salitang hallelujah, praise the Lord maminamahal, tunay po na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay pinatulog po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At alam Praise po the minamahal, Lord. Nung
after po na gumising po aking mahal na anak, maminamahal, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at taglay na po niya, maminamahal, ang kanyang kagalingan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, tumawag po ang ating beloved ordained preacher po sa bahay, maminamahal, dahil kinukumusta niya po ang aking mahal na anak. Dahil nga nilalagnat po, maminamahal, sabi niya po, maminamahal, kung kumusta na po yung aking mahal na anak. At sabi ko naman po sa kanya na siya po ay sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus ay pinagaling na po ng mahal na Panginoong Hesus. O sige, isasama ko na siya sa Surigao, sabi po niya, maminamahal, ng ating ordained preacher, maminamahal. Kaya nung tinanong ko po ang aking mahal na anak kung gusto niya, maminamahal, na sumama doon, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus ang aking mahal na anak na nasa Surigao po siya ngayon, maminamahal, kasama po ng ating beloved ordained preacher, maminamahal. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung kanyang karamdaman, maminamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tuwa po ako talaga, maminamahal, dahil nung gabi po, maminamahal, siya po, tinitingnan ko po, pinapakiramdaman ko po siya, maminamahal. Sabi ko, tinitingnan ko po siya, maminamahal, kung may lagnat pa siya, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, maminamahal. Parang nagdahilan lamang po siya, maminamahal. Siya po ay binigyan na po ng mahal ng kalakasan, maminamahal. Purihin po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat dapat, maminamahal, ay patuloy po kami kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, maminamahal, yung po aking mahal na anak na si James, maminamahal, ay ginagamit din bilang manunugtog. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Junolyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nandyan ng kagalingan na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating beloved bisita. At ilan lamang po yan sa mga patotoo na talagang talagang ang ating dakilang Diyos ang may gawa po yan at dumalo po kayo sa araw ng Friday overnight at marami pa kayong mapapakinggan na talagang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At hanggang dyan na lamang po ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating beloved ang mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, O Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, O Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan, ang ating mga beloved, mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah.
hallelujah. Pag-iisipan ko, mabag ka sa amin malapay noon. Kailangan ka namin sa oras na ito. Ibuhos mo malapay noon ang matamis at banal na presensya. Kabagan mo kaming lahat malapay noon. Hallelujah! Hallelujah! Magsumamo tayong lahat, maraming mahal. Magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Magpakumbaba tayo sa kanyang banal na gapan. Pagsisihan natin lahat ng ating nagawang kasalanan. Pagkakasala. Hallelujah! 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 Magsumamo tayong lahat mga minamahal. Magpakumbaba tayo sa kanyang banal na banal. Ang Diyos ay mapagpatawad. Sagana kahabagan. Banayan sa pagkakala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa mga hindi pa nakadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sikapin natin mga minamahal. Magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Tayo dumulog, magkaisa mga minamahal. O dakil mo magpala namin ang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Paiso Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dahil beloved and honorable evangelist Pastor Willis Randall Meda. Kami sama-samang dumudulog sa turno ng biyaya sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran malapino sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan malapino. Kabagan mo kumit patawaran hugas sa linis ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Lagisan mo po mga papuring awitin na aming aalis sa iyo malapino. Gamitin mo kaming daluyan ng masaganang pagpapala. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong darling beloved and honorable evangelist Pastor Willis Randall Meda, aming samang-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng halakas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong mga beloved choir. Puri ng ating dakilang Diyos at maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang matamis at banal na presensya na laging ipinapadama sa bawat isa sa atin. Amen. At na po'y darako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pananambahan mga minamahal. Amen. Ang tungkol po sa kahalagahan mga minamahal. Amen. Ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naupo lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved elders, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, beloved preacher, praise the Lord, sa pangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, ating pong beloved daughter, kanila pong beloved daughter, amen, Ate Vines, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na magbisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal. Amen. Ay may batas, may palatuntunan, may sinusunod, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal. Amen. Ay hindi po yung kung ano man yung ating madukot sa ating bulsa, yun na po yung ating ibibigay. May pamantayan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Una po, mga minamahal, standard. Amen. Meron siyang standard. Ang standard, mga minamahal, amen, ng tithes and offering ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ay 20%, mga minamahal, amen. 20%, 10% sa ating pong tithes, and another 10% doon po sa ating handog, mga minamahal. Amen. Leviticus 27:30,
At lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon. Ang ikasampung bahagi, huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan, at kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Amen. Ano pong kukunan natin ng ating pong ikasampung bahagi, mga minamahal? Amen. Sinasabi po, mga minamahal, lahat daw po, amen, ng ating mga ari-arian. Kapag tayo nagtanim, mga minamahal, amen, yung ating inani, kukunan natin yan 20%. Meron tayong inani 10 kaban, mga minamahal, yung 2 kaban para po sa mahal na Panginoon. Nanganak yung ating baboy, mga minamahal, 10 ang naging anak, mga minamahal, amen. Yung 2 ibigay natin sa mahal na Panginoon. Nagbunga yung ating mga punong kahoy katulad ng saging, mga minamahal, amen. 10 puno yan, mga minamahal, amen. Yung 2 ibigay natin sa mahal na Panginoon. Sinasabi po, meron tayong natanggap mga padala, amen. Mga pera galing sa ating po mga loved ones sa ibang bansa, kukunan din po natin lahat yan, mga minamahal. Sumahod tayo kinsinas katapusan, mga minamahal, amen. I-times 0.2 po natin, mga minamahal. 20% para po sa ating dakilang Diyos. Sinasabi po, mga minamahal, amen. Kailangan, mga minamahal, kapag nagbigay po tayo, sabi ng banal na kasulatan, amen, tayo po ay may masayang puso, mga minamahal. Deuteronomy 15:10, mga minamahal, sana siya nga ibibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoong mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Amen. Ikalawang pamantayan, mga minamahal. Amen. Hindi basta nagbibigay. Una, may standard. Ikalawa, kailangan masaya ang puso na nagbibigay sa ating dakilang Diyos. Amen. Halimbawa, mga minamahal, amen, yung financial, sa pera, wag naman nating lukutin, mga minamahal. Amen. Parang galit na galit tayo, mga minamahal. Amen. Para tayong masakit sa loob natin ang magbigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Hindi naman sa atin yan. Yan po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung ating mga hayupan, ng anak, mga minamahal, ang ibigay natin the best sa mahal na Panginoon. Huwag naman po yung mga may sakit, mga minamahal. Amen. Na pag ibinigay dito, mga minamahal, pagdating dito, kinabukasan, patay na, mga minamahal. Amen. Sa mga puno, mga minamahal, kailangan magaganda. Hindi siya nabubulok. Kailangan the best. Sabi ng banal na kasulatan. Amen. Kapag natutuwa tayo, ano bang binibigay natin? Diba? The best, mga minamahal. Sa ating mga loved ones, kapag nagre-regalo tayo, mga minamahal, binibigay natin yung the best, mga minamahal. Amen. Yung maganda. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. 20%, mga minamahal, maaari pa pong dagdagan yan, mga minamahal. Hindi po nananatili dyan ang ating pong ikasampung bahagi, mga minamahal. Ang ating handog, mga minamahal. Amen? Sinasabing, pwede nating dagdagan yung ating handog. Pwede nating gawing 30%, 20%, mga minamahal. Gawin nating 30% ang ating handog and another 10% sa ating ikapu. All in all, 40%, mga minamahal. Amen? Na sinasabi ng banal na kasulatan, 2 Korinto 9:6, ang naghasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana at ang naghasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Ibig sabihin, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen? At yung ating ikapu at handog, mga minamahal, amen, dadalhin po natin sa kamalig ng mahal na Panginoon. Hindi po doon sa mga nasa bus, mga minamahal, amen, na may mga dalang offering clothes, mga minamahal, lumilibot pagkatapos mangaral, mga minamahal, pagkatapos umawit ng isang awitin, lumilibot siya, nangiingi, namamalimos, huwag po nating ibigay doon, mga minamahal. Meron mang pupunta sa ating tahanan, may mga sobre, may daladalang sobre, huwag po nating ibigay sa kanila. Kundi saan natin dadalhin, mga minamahal, amen, sa kanyang kamalig, dito po sa ating bahay-sambahan, kung saan tayo kumakain ng salita ng mahal na Panginoon. Amen?
Sinasabing ng Malakay 3:10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo ko, hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At sasawayin ng mahal na Panginoon lahat ng mananakmal. Sinasabi po mga minamahal ng 11:3 ng Malakay, mga minamahal. Amen? Lahat, mga minamahal, amen. Lahat ng hadlang, amen. Sa mga peste sa ating pananiman, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, yung sinasabi ng mga sanlibutan na malas, mga minamahal, amen. Walang malas sa buhay ng Kristiyano. Amen. Lahat pinagpala kung tayo ay tutupad, gaganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Sinasabi ng Deuteronomy 28:1-2, at mangyayaring kung inyong didingging masikap ang tinig ng Panginoong mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking inuutos sa iyo sa araw nito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Kaya yung ating mga minamahal, mga kapatid, nagpapatotoo sila, mga minamahal. Amen? Yung mga duminig, yung mga gumanap, mga minamahal. Ano ang kanilang patotoo, mga minamahal? Amen? Dati-rati sila'y mekaniko lamang sa isang talyer, mga minamahal. Amen? Dati sila lamang, mga minamahal, doon ay inuupahan, mga minamahal. Subalit nang sila'y nagtapat, mga minamahal, hindi sila nakontento sa 20%. Dinagdagan nila, mga minamahal, ginawang 50%, mga minamahal. Amen? 50% sa mahal na Panginoon. Yung iba, 80% na nga, mga minamahal. Binaliktad na. Sa mahal na Panginoon, 80%, sa kanila 20%. Kahit yung dating mekaniko, mga minamahal, amen? Dating mekaniko sa kumpanya, mga minamahal, siya na ngayon ang may-ari ng mga auto parts, mga minamahal. Doon kamyang minimekanikuhan na kumpanya, mga minamahal, amen? Yung iba naman sa atin, mga minamahal, amen? Dating janitor lamang doon sa kanilang pinapasukan, amen? Nang sila'y nagtapat sa ating dakilang Diyos, pinakinggan, ginanap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Dating janitor, ngayon manager na po sila, mga minamahal. Amen. Sinasabing hindi hadlang yung pagiging walang natapos, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Kaya-kanyang baguhin, hipuin lahat ng mga puso. Kaya-kanyang baguhin ang isip ng tao, mga minamahal. Amen. Kapag tayo'y nagtapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang yun, mga minamahal. Pag-iingatan tayo sa lahat ng oras. Yung ating kapatid, mga minamahal, yung kanyang anak na pabayaan, nasa likod ng dump truck, mga minamahal. Amen. Yung dump truck, naatrasan yung kanyang anak. Sabi ng mga nakakita, patay ang bata. Sabi ng nanay, buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagulungan yung kanyang anak, mga minamahal. Sira-sira yung kanyang damit. Butas-butas yung kanyang damit, subalit ang kanyang katawan at ang kanyang buto walang pinsala sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung nais nating mangyari ang bagay na ito sa atin, mga minamahal, amen, sumunod tayo sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ihanda na po natin yung ating ikasampung bahagi ng handog, mga minamahal, amen. At ito'y ipapanalangin po ng ating pong beloved preacher, beloved Brother Rogelio Bagtong. Praise the Lord.
the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating po pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain tayo lahat ng ating dakilang Diyos, ibalik billion-trillion times yung pagpapala sa bawat matatapat ng mga anak. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan. Amen. Ang pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Bilang paggalang po, amen, tayo po'y tumayo. Ang lahat po'y inihiling na tumayo. At narito po ang ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito. Ating pong beloved elder, beloved brother Salvi de Guzman. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid. Dumalangin po tayo mga minamahal upang samahan po tayo ng ating dakilang Diyos ng buhay. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na ni Kristo. Narito po kami dumudulog sa durang biyaya sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan. Mahal na pagpupuri, papasalamat, mahal na sa dakilang araw na ito aming tipanan. Mahal na pang aming midweek service ng araw ng Wednesday upang ikaw ay aming paglingkuran, purihin, uwalatin, pasalamatan ka namin, magpakailan-kailan pa man. Mahal na Panginoon, salamat po, sinamahan mo kami at pinagpalat na rin sa mga bawat yugto namin sinagawa namin panambahan para sa paglilingkod namin sa iyo. Mahal na Panginoon, salamat po sa karunungan simula sa pag-iimsi na kaloob mo, nakalangit na awiting joyful at holy song, ipapapatid po namin ang aming papupuri, pagluwalhati, pagsamba, pag-ibig at magmamahal namin sa iyo, maging sa papuring awit ng aming beloved finest generation choir. Mahal na Panginoon, salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan na tangi namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, sa iyong mga dakilat kamangha-mangha, dakilang kahabag at pag-ibig mo sa amin na hinahayag ng aming mga kapatid na pinagpala upang ang lahat mga tumatag at maging sa mga bisita, lalo na po sa aming sa mga bisita, sa mga webcast viewers, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa katapatan yung mga anak, mahal na Panginoon, pinapaunawa mo sa iyong mga nagkalaga ng pagbibigay na ikaputhandong sina siyang dakilang layunin mo upang may palaganap ang iyong banal na salita. Patuloy kami makapaglingkod sa dakong lugar na ito. Mahal na Panginoon, narito po kami sa iyong banal na salita. Ang salitang ito ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Karunungan at kalaman, mahal na Panginoon, ay wala kaming ngunit salamat po, mahal na Panginoon. Ang karunungan at mumula sa iyo ay manahan nawa sa amin at aming mga pamuhay, yung banal na salita. Mahal na Panginoon, ay pananampalataya, may takot at paginginig, mahal na Panginoon, sa tulog, habag mo na yung pamuhay ito, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng habag kapatawaran ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag, kasalanan hindi mo pa matanggap sa oras na ito, mahal na Panginoon. Ang iyong dakilang kabagan sumaamin, mahal na Panginoon, sa pangkaltang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang tanging papuri, pagluwalhati at pagsamba walang hanggang pasasalamat sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, doble pag-ala, respeto sa ating minamahal, ginagala ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak. Mga manugang nga po, magandang hapon po sa ating mga pastoral workers po sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bubinier, ating Sister Brian po, mga minamahal, kanyang beloved daughter po, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, Facebook at saka sa YouTube, mga nanonood po, mga minamahal at mga followers po natin. Magandang hapon po sa ating lahat mga minamahal. Pamagatan po natin mga minamahal ang mensahe na ipapabatid po sa bawat isa po sa atin. Rejoice and obey. Pakibasa po ang mga minamahal dito po sa Roma 14:17. Kapatid, Roma 14:17 po. Please, Bible reader po, mga minamahal.
dito po sa aklat po ng Roma, sa Kabanatay 14 sa talata ay 17, ito po ang nakasulat. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Amen. Ang kaharian daw ng mahal na Panginoon ay hindi sa pagkain o pag-inom, mga minamahal, kundi ang katwiran at ang kapayapaan, ang kagalakan sa Espiritu Santo. Kagalakan sa Espiritu Santo. Bakit po, mga minamahal, hindi natutupad ang salita ng mahal na Panginoon? Ilan po sa atin, mga minamahal, na sinasabi, mga minamahal, na maraming karawan, maraming taon at kapayapaan ang idadagdag sa atin, mga minamahal. Ano po naging dahilan bakit hindi po natutupad ang salita ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal? Bakit po, mga minamahal, may maaga, mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, 3 beses dumadalo? Ba't bumabalik po ang karamdaman, mga minamahal? At sila pa yung kinukuha ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Mayroon naman, mga minamahal, na walang ganang maglingkod, mga minamahal. Kung nais niya, araw po ng Miyerkules, araw po ng Biyernes, kung gusto niya, araw na lang po ng Linggo, bakit po, mga minamahal? Marami po sa atin, mga minamahal, na naginip po ako, mga minamahal. Ito nakita ko, naging basihan ko po, mga minamahal. Isa katabi ko, mga minamahal, kapatiran po natin, tuwang-tuwa, nagalak na galak, mga minamahal na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nung dumating sa kanya, mga minamahal, hindi na po siya makapagtas ng kamay, hindi na po siya makapagpuri. Nakita po ng hinat ng lupay-pay siya. Mga minamahal, itong kapatid natin ito. Ibig sabihin, wala na po siyang kagalakan. Dumadalo na 3 bisis na panaginipan ko, mga minamahal. Sa panaginip ko, nagkaroon siya ng malubhang sakit, mga minamahal. At yun po yung kinamatay niya. Dahil wala na po yung kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halos hindi niya na may taas yung kanyang kamay. Hindi na siya makapag-praise the Lord, mga minamahal. At nakikita, nararamdaman, nababasa ang puso't isipan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nararamdaman natin, mga minamahal. Ginawa siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Namatay siya sa kanyang karamdaman. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, hindi siya nagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sapagkat mainit po siya naglilingkod. 3 bisis dumadalo, mga minamahal. Isa po na panaginipan ko, mga minamahal, yung nasirang ko, mga minamahal, naging bunga ko po, mga minamahal. Grabe yung kanyang karamdaman. Mayroon po siyang leukemia, mga minamahal. Mayroon po siyang TB, mga minamahal. Mayroon po siyang asma, payat na payat, mga minamahal. Dying na, mga minamahal. Noong nabahaginan ko po, mga minamahal, kinabagan na mahal na Panginoon na isama ko po dito, mga minamahal. At siya po tumanggap sa mahal na Panginoon bilang sarili ng tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. At pagkatapos noon, nagpabautismo siya sa pagpapatawad ng kanyang kasalanan, mga minamahal. Pagkaahon niya, mga minamahal, instant pinagaling po siya, mga minamahal. Instant po pinagaling, mga minamahal. Yung nga lang ang naging problema, dahil nung pinagaling siya tuwang-tuwa, ibinabalita niya sa lahat doon. Galak na galak talaga. Yung mabibigat na trabaho nakikita ko. Ang naging problema sa kanya, pinagbibilinan ko. Kasi talaga pong nakuha niya sa paglalasing. Pag dumalo po ng Miyerkules dito, dumalo ng Linggo, mga minamahal, andoon yung inuman doon sa amin. Sinabi ko, Kuya, ako, nakakilala ka na sa mahal na Panginoon, pinagaling yung karamdaman mo. Lahat ng karamdaman mo, pinagaling. Tuwan-tuwa siya, galak na galak, mga minamahal. Ang sabi niya, kunti lang naman, sabi niya. Laging ganun, mga pinagsasabihan ko, mga minamahal. Hanggang sa mapanaginipan ko siya. Kung napanaginipan kita, bumalik yung karamdaman mo, maluba, kako sa kanya, hindi pa rin siya tumalima. Yun yung ikinamatay niya, mga minamahal. Nagagalak, ngunit hindi siya tumatalima, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa Deuteronomio 28:43.
28:47 hanggang 48, mga minamahal. Ito po yung nagiging dahilan, mga minamahal. Kailangan po natin maggalak talaga sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 47 hanggang 48. Ganito mo sinasabi, sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasiyahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng bagay, kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway at susuguin ng Panginoon laban sa iyo na may gutom at uhaw at kahubaran at kakulangan ng lahat ng mga bagay at lalagyan ka niyan ng isang pamatok na bakal sa iyong leeg hanggang sa may buwal ka. Amen. May buwal ka niya. Amen. Amen. Praise the Lord. Napakaliwanag po nung nabasa natin. Kung maglilingkod tayo ng walang kagalakan, mga minamahal, magiging kasalanan sa paningin ng mahal na Panginoon. Nabasa po natin lahat ng salot. Kung babasahin po natin pababa, lahat ng salot, matatanggap po natin. Bibigyan tayo ng pamatok na bakal sa ating liig, mga minamahal. Hindi na natin paglilingkuran ng mahal na Panginoon na masaya po tayo, mga minamahal. Kaya napakalaga ng kagalakan sa paglilingkod sa atin. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, paglingkuran natin ang ating Panginoong Diyos na may takot, nagagalak na ipanginginig. Yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan po mga galak na tayo maglingkod. Ang pagtataas ng kamay ay simbolo po ng tagumpay, mga minamahal. Ang pagtataas ng kamay, simbolo po ng pagpapakumbaba, paghingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Nagbigay ng halimbawa si Moises, mga minamahal. Noon sila po lumaban sa Amalek, mga minamahal, napakarami ng kalaban, siya po umakyat sa taluktok, isinama niya ang kanyang kapatid si Aaron at si Hur, mga minamahal. Habang nakataas yung kamay niya, ang pakikipagbaka ng Israel, sila Huswe, mga minamahal, nagtatagumpay, mga minamahal. Walang nalulupig sa kanila. Kung nangangalay na, mga minamahal, yung kanyang kamay na ibababa niya, at doon po nananaig ang mga kaaway, ang mga Amalek. Kaya kung titignan po natin, napakahalaga ng pagtaas ng kamay, simbolo ng pagpapakumbaba, mga minamahal. Paghingi ng tawad, lahat na ihilingin mo, nakataas, lumuluwa ka, nakataas yung kamay, mga minamahal. Humble yourself in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Simbolo ng pagpapakumbaba, mga minamahal. Dito babasahin ko po, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, hindi nagtatagal, mga minamahal, yung iba, mga minamahal, at kinukuha na po ng mahal na Panginoon. At yung mga iba, kunting diferensya lang, mga minamahal, lumalayo na sa mahal na Panginoon. Bakit po? Nawalay na sa kanila ang espiritu ng mahal na Panginoon. Malalaman po natin, mga minamahal, dito po may halimbawa na binigay sa banal na kasulatan. Dito po sa 1 Korinto 5:5, upang ang ganyan ay bigay kay Satanas ay kawawasak ng kanyang laman, upang ang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, mga minamahal, tayo pa rin ay magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Bagamat tayo pinaglilingkod ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo, wala tayong kagalakan. Mabagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala tayong kagalakan, patuloy tayo naglilingkod, mga minamahal, sapagkat talaga pong napakahalaga po ng kaligtasan natin, mga minamahal. Ngunit dito sa babasahin natin, mga minamahal, huwag nating sasabihin, mga minamahal, kung nag-iingalo ng isang Kristiyano, ipapatawad niya ang mga prayer warrior o mga manggagawa, upang ipanalangin siya at sa kanyang wiwikain, pagsisisi, siya mapapatawad ng mahal na Panginoon. At siya magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan na ganyan, mga minamahal. Tayo po na nakalasap ng salita ng mahal na Panginoon at ng kapangyarihan darating. Tayo po yung nakalasap na ng salita ng mahal na Panginoon at ng kapangyarihan darating, mga minamahal. At kung tayo'y tumalikod, wala nang hain pa, mga minamahal, sa pagpapatawad ng kasalanan. Muli nating ipapako, wala nang ipapako muli, mga minamahal, na Kristo sa cross, mga minamahal, kundi binigay natin
siya sa kahihiyaan, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Dito po sa Hebreo 6:5. Hebreo 6:5 po, kapatid. Aklat po ng Hebreo, kabanatay sa talatay 5. Gayon din si Kristo man ay hindi... Hebreo 6:5 po. Hebreo 6:5. Sa 5 po. At nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating. Tuloy po, kapatid. At saka nahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Ito po, maliwanag po yung nabasa po natin, salita ng mahal na Panginoon ito. Hindi po pwedeng sinasabi ng banal na kasulatan na sa kanilang sarili, sabi niya muli sa ganang kanilang sarili. Yung sarili natin, yung katuwiran po natin, hindi po natin may kakatuwiran yan, mga minamahal. Ang sabi nga po ng banal na kasulatan, kung tayo nakalasap ng salita na mahal na Panginoon at ng kapangyarihan nito, mga minamahal, ibig sabihin yung mga dati ng mananampalataya at tumalikod sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi na sila muli, di maaring baguhin sila muli sa pagsisisi. Yamang kanilang pinagpako muli sa ganang kanilang sarili, sa ganang sarili, sa ganang kanilang katwiran ang anak ng Diyos na nilagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Ito po, mas maganda pa yung mga baguhan, mga minamahal, yung mga nahahayuan natin. But kung tayo po'y nakalasap na ng salita ng mahal at ng kapangyarihan ito at tumalikod tayo, mga minamahal, at ang isang Kristiyano, ito mga minamahal, naroon na sa paghihingalo at ang katwiran ng mga iba, puntahan natin, ipanalangin natin yung ating kapatid, na sinasabi natin sa ganang ating sarili, sa ating ganang pagkaunawa, mga minamahal, ay siya'y mapapatawad ng mahal. Malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan, hindi na pwedeng baguhin sa pagsisisi. Mga minamahal. Kaya po, huwag nating isipin, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay tatalikod sa mahal na Panginoon. Makapangyarihan ang Espiritu ng mahal na Panginoon na sa atin. Ang nagbigay ng karunungan at pagkaunawa, mga minamahal, sa ganang atin, hindi ang ating sarili, kundi ang Espiritu na pinangako ng mahal na Panginoon sa lahat ng mananampalataya na ibubuhos niya ang kanyang Espiritu sa lahat ng laman, at hindi na sila kailangan turuan pa sapagkat ang Espiritu na sa kanila na siya magpapaliwanag ng lahat ng bagay, mga minamahal. Yan po yung katotohanan. Maganda pa yung mga inaayuan natin, yung mga bisita, mga minamahal. Sa oras na yon, tumanggap sila, nagsisimula sa kanilang puso at hindi na rin pinagkaloob ng mahal na Panginoon kanilang buhay. Sila po'y magmamana ng kaligtasan. Hindi katulad sa atin na nakalasap na ng salita ng mahal na Panginoon at ng kapangyarihan. Bakit tumalikod tayo at doon nag-iingalo, magpapatawag ka upang ipanalangin ka, mga minamahal. Okay lang kung tuloy-tuloy po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. 100% po, magmamana tayo ng kaligtasan. Pinag-uusapan po dito, mga minamahal, yung tumalikod. Kaya nga po, mag-iingat po tayo, mga minamahal. Kung saan tayo tinawag ng mahal na Panginoon, dito tayo makakagaan at malapit lang yung bahay natin, makakadalo tayo ng 3 bisis, huwag na pong isipin, mga minamahal, na lumayo pa, mga minamahal. Sa sarili mong ikakapahamak, sa sarili mong ikapapahamak ng iyong mahal sa buhay. Kahit kung lumayo ko, 100% po yan, mga minamahal. Medyo alanganin po ang Espiritu ng mahal na Panginoon na nananahan sa atin, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kagutom, kamatayan, kahit sino man ay walang makapaghihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung baguhan, mga minamahal, yung mga naayuan natin, maliwanag po, mga minamahal. May basihan din po tayo, mga minamahal. 2 masamang tao sa tabi ng mahal ng Panginoon. Ang isa ay nagmatas na pahamak. At yung isa ay nagpakumbaba. Wala na siyang panahon na bumaba doon sa cross, mga minamahal. Wala siyang panahon upang maglingkod, tumanggap at magpabautismo. Anong namutawi sa kanyang labi, nagpakumbaba siya. Ang sabi niya, alalahanin mo ako kung saan ka paroroon. Guro, sabi niya, nagpakumbaba, alalahanin mo ako. Simple lang.
ang sinalita ng tao na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, sa oras na yun siya naligtas. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Ngayon din dadaling kita sa paraiso. Baguhan, bisita, hinahayuan natin. Mo tayo na kalasap ng salita ng mahal na Panginoon. Basahin po natin mga minamahal, sakit at tibay po ng ating pananampalataya. Dito po mga minamahal, dito po sa Deuteronomio 28, 47, 48. Deuteronomy 28:47 to 48 po mga minamahal. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 28, talatay 47, 48, sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso. Ano po, kapatid, dito po pala sa Samuel. Samuel po. Aklat, Samuel 16:13-14 po. aklat po ng unang Samuel, kabanata ay 16 sa talata 13:14 po. 13-14. Amen. Praise the Lord. Ito po ang nakasulat. Nang magkagayoy, kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihang sumakay David mula sa araw na yaon hanggang sa haharapin. Gayon bumangon si Samuel at napasarama. Ang Espiritu nga ng Panginoon ay humiwalay kay Saul at isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay bumagabag sa kanya. Ang makapangyarihang espiritu, mga minamahal, kay David ay sumasa kanya. Ang makapangyarihang espiritu sa atin ay sumasa atin, mga minamahal. May kapangyarihan po tayo, mga minamahal. Ang espiritu makapangyarihan siyang mananaig sa ating sarili, mga minamahal, hindi ang ating sarili, mga minamahal. Kung tayo po'y magpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Rejoice and obey. Tinan mo si Haring Saul, mga minamahal. Ano nangyari sa kanya? Tumakas ang Espiritu Santo sa kanya, mga minamahal. Ano pong pumalit sa kanya? Espiritu ng kabagabagan. Espiritu ng rebellion. Espiritu ng pagmumurmur. Wala na pong kagalakan, mga minamahal, si Haring Saul, mga minamahal. Dahil nawala na po siya ng kagalakan, tinangkang patayin niya ang kanyang manugang na si David, mga minamahal. Wala na po siyang kabagabang, wala na espiritu na mahal, hindi niya na po mapag-unawa, lahat ng mga bagay naririnig, nakikita, natitisod na. Ganun po ang kinalagayan ni Haring Saul. Samantalang si David, mga minamahal, ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Bata pa lang siya, ang kanyang mga problema, mabibigat na mga problema, nakikita niya sa paligid na pagtagumpayan niya lahat, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, kung dinadaluhong ng leon ng usong aking mga tupa, sabi niya, aking lumalabas at aking inahabol ito. At ginukuha ko sa bibig ng leon tsaka sa uso. Ngut kung ako'y dinadaluhong ng mga leon at ng uso, aking silang pinapangahan at sinasaktan at pinapatay. Ano po ito, mga minamahal? Yung leon uso sa ating buhay, mga minamahal. I-convert po natin ngayon, mga minamahal. Ito po yung mga minamahal, yung ang pagsubok sa atin dahil nga ang makapangyarihang Diyos na sa atin, mga minamahal, na pagtatagumpayan natin, mga minamahal, katulad po ni David hanggang sa pinakamalaking talagang mabigat na pagsubok kay Goliath, mga minamahal. Ngunit ang nakikipaglaban, yung makapangyarihang espiritu na mahal na Panginoon, yung makapangyarihang espiritu na sa atin, mga minamahal. Kung tayo lang pong makikinig at magpapakumbaba sa salita ng mahal na mananahan nga sa atin ang banal na espiritu, tayo magiging mananagumpay, mga minamahal. Katulad ni David, mga minamahal. Ay, si Haring Saul, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay hindi sumunod sa mahal na Panginoon. Hindi sumunod sa pinapangaral dito, mga minamahal. Hindi naman tayo naglilingkod kay Brother Saldi sa ating mga beloved elder. Kung napisod ka sa akin, mga minamahal, yung ba yung magiging dahilan para pupunta ka doon sa kabila? May espiritu ko ng mahal. Yung binabasa natin, binibigyan tayo, mga minamahal, ng liwanag ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo maging matatag sa ating pananampalataya, mga minamahal. Kaya si Saul, hindi siya sumunod.
mga minamahal, anong nangyari? Umiwalay ang espiritu na mahal na Panginoon sa kanya at siya napahamak maging yung kanyang anak. Sa pakikidigma, wala na. Umalis na ang mahal na Panginoon sa kanya, wala nang tumulong sa kanya. At yun yung pong kabiguan ng kanyang buhay na kanyang kinamatay. At ng kanyang anak na si Jonathan, mga minamahal. At ganun din po ang mangyayari, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay hindi susunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi natin gagalang ang salita ng mahal na Panginoon. Lalayo ang espiritu ng mahal na Panginoon. Ngunit kung nananatili sa atin ang salita ng mahal na Panginoon, nagpapakumbaba tayo, inahanap natin ang katwiran ng mahal na Panginoon, hindi na ipagkakait ng mahal na Panginoon. Kung yung pangusap, pananalita mo, nagiging panalangin, nakakaaya-aya sa mahal na pagkakaloob niya, mga minamahal. At hindi ka man lulupaypay. Makakadalo ka ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo sapagkat nananahan ang pag-ibig at kapangyarihan ng mahal na Panginoon na iyong iningatan sa iyong puso, mga minamahal. Huling talata na lang po, mga minamahal, may hinahanap po sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dito muna, basahin ko muna, mga minamahal, dito sa nais ng mahal na Panginoon na sa paglilingkod po natin sa mahal na Panginoon. Sa awit 2:11, kayo'y maglingkod sa Panginoon na may takot at mga galak na may panginginig. Pilipos 4:4, mga galak kayong lagi sa Panginoon, muli kong sasabihin, mga galak kayo. Dinan niyo po, mga minamahal. Ang kariyan ng langit, mga minamahal, kagalakan sa Espiritu Santo. Kaya mga galak tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Muli, sinasabi ng banal na kasulatan, mga galak tayo. Huling talata na lang po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Ecclesiastes 3:15. Ecclesiastes 3:15 po. Ito po yung hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 3, ang talata po ay 15. Ganito po sinasabi, ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na, at ang mangyayari pa ay nangyari na rin, at hinahanap uli ng Diyos ang nakaraan na. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang nangyari na po, mga minamahal. Kaya yung mga nangyayari, mga minamahal, mayroong isa na hindi dapat natin kalimutan. Lahat kalimutan na natin mo yung isa na sinasabi ng banal na kasulatan. Ang mangyayari pa lang, future tense, mga parating pa lang, naganap na, mga minamahal. Gaganapin na lang natin, yun po yung sinabi ng banal na kasulatan. Ngunit ang hinahanap ng Diyos sa atin, mga minamahal, yung nagdaan na. At hinahanap ng Diyos ang nagdaan na. Ano po yun? Unang pag-ibig po natin, mga minamahal. Unang pag-ibig po, mga minamahal, ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Kaya po, malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan nating napag-aralan. Tayo po ay mga galak sa paglilingkod sa malaman sumunod at ibalik natin yung unang pag-ibig po natin, mga minamahal. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, ang mensahe na pinaparating po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Elder Alden Reyes po. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Gaano man kabigat ang iyong suliranin, sintaas man ang mundo, kanyang bawat kalungkutan
Bawat kalungkutan ko'y kanyang pagpapawid. Kung nakaya niyang pasanin sa lahat ng mundo, ay kaya kanyang akayin ng kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang ginugo, buhay ko'y lagi na talamay ang Diyos. Ang wika ni Jesus ang may pasahin sa aking pahinga. Kung nakaya niyang pasahin sa lahat ng mundo, kaya kanyang akayin kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang binugo, sa buhay ko'y lagi na karamay ang Diyos. Ano mang problema meron tayo mga minamahal, ano mang mabigat na ating dinadala, sabi ng mahal na Panginoon, ibigay niyo sa akin lahat ng inyong mga pasan, mga nagpapahirap sa atin, mga minamahal, yung mga hadlang, mga minamahal, upang tayo maglingkod ng tapat sa mahal na Panginoon. Meron tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat, mga minamahal. Mga problema, kayang-kayang lutasin ng ating dakilang Diyos. Gabundok man ang ating problema, mga minamahal. Mas malaki pa ang ating Diyos kaysa sa bundok na yan, mga minamahal. Kung ang mga kanser pinagaling ng mahal na Panginoon, mga kitong nilinis, ano pa kaya yung mga problema? Ano pa kaya yung mga pamasahe? Yung mga pagkain, mga minamahal, kayang-kayang i-provide yan ng lahat. Lahat ng ating dakilang Diyos. Magtiwala lamang tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lamang tayo 3 beses, mga minamahal. Sumunod kung ano man ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ating pong mga minamahal, mga bisita. Meron tayong mga karamdaman. Manampalataya tayo sa ating dakilang Diyos. Ating mga minamahal ng mga beloved viewers na sa kanilang matahanan na nanunood sa mga oras na ito. Buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang kailangan lamang natin, mga minamahal, manampalataya sa ating dakilang Diyos.
pumunta po dito, mga minamahal. Pumunta po dito, dumalo po kayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Tanggapin po ninyo ating dakilang Diyos at magbabautismo sa tubig sa pangalan na ating po pinakamamahal na Jesus. Sa ating mga minamahal na mga bisita, minamahal na beloved viewers, bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Jesus, itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Tanggapin po natin ang ating dakilang Diyos bilang hari tagapagligtas ng ating buhay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, hari tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Mahal na Jesus, narito po ang mga kaluluwa. Kabagan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at tutong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Isulat mo po kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa panghalatang dalangin ng aming pong darling beloved and honorable evangelist Pastor Will Israel Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Sama-sama po tayong dumulog, mga minamahal. Hallelujah. Ano mga ating ipanalangin, mga minamahal, panampalatayanan po natin. Ito atin pong tinanggap na, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli umalapin sa unang lalangin na aming pong darling beloved and honorable evangelist Pastor Will Israel Almeda. Umihingi kami ng habag, malapin noon. Patawarin mo kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po na iyong mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa, malapin noon. Kagalingan sa karamdaman, kalutasan ng mga problema, kapayapaan, kagalakan sa puso't isip, tagumpay sa mga pagsubok, malapin noon. Hallelujah. Sa pangalatang lalaki, Pastor Will Israel Almeda, sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Ipatong po natin ating kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng may karamdaman sa ating mga katawan. Banggitin po natin isa-isa, mga minamahal, palayasin natin sa pangalan ni Jesus, mga ubo, hallelujah, sipon, lagnat, pananakit ng ulo, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rayuma, hallelujah, cast out, pasma, cast out, pag-aalinlangan, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, to God be the glory. Amen. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless my beloved elder Brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una digit sa lahat. Hallelujah. Ang pinapadawas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Will Israel Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din ako ay bumabati din mga minamahal sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa inyong ating mga minamahal na beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang hapon po sa inyong lahat, hallelujah.
Mga minamahal, tayo po'y dadako na kung saan. Tayo dadako sa mga mahalagang announcement, minamahal. Hallelujah. At patuloy po tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi po tayong dumalo 3 times a week, minamahal. Sabi nga natin, beloved evangelist pastor, para makasiguro sa kaligtasan, talagang dumalo 3 times a week. Hallelujah. Dahil tunay po minamahal, dahil sabi nga po ng unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 7, na tayo pag lumalakad daw sa liwanag, if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ will cleanse us from all our sins. Lilinisin tayo kung tayo nagkakatipon, minamahal. Doon tayo nililinis ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging bilin ng ating beloved evangelist pastor na laging dumalo kung gusto laging makasiguro sa kaligtasan, minamahal. Kasi as of now, talagang anytime rapture will take place. Talagang hindi natin alam ang oras, kaya dapat laging handa ang Kristiyano. Kaya grabe paalala lagi natin, beloved evangelist pastor, na huwag kalimutang dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan minamahal, humayo, lalo na yung ating mga minamahal na kapatid na talagang matagal na po natin hindi nakakasama, lalo na kung medyo malapit-lapit naman sa atin, atin talagang ihakbang yung ating mga paa upang sila ay talagang imbitahin muli minamahal upang makalapit muli sa paanan natin dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil isang talagang napakahirap na bagay, isang mawala sa kamay ng Diyos. Tunay na minamahal na talagang magiging kahabag-habag. Hallelujah. Kaya mahirap minamahal talagang magkaroon tayo ng malasakit maging sa ating mga minamahal na kababayan. Patuloy tayong humayo minamahal. Lalo na dapat kung meron tayong mga leaflets lagi na hawak minamahal, ayon po sa dati po naming nagagawa, minamahal, talagang dapat meron tayong iabot na ganun. Dahil grabing patotoo yan, minamahal. Dahil lalo na minamahal, talagang tunay na lalapit ng pagbabalik ng dakilang Diyos. At lalo't higit sa mga ginagawa natin ganyan, minamahal. Alam naman natin na talagang walang perfecto ng Kristiyano, minamahal. Talagang patuloy pa rin nakagawa ng mga pagkakasala, pagkakamali sa dakilang Diyos. Ngunit ang mga bagay na yan, kapag tayo masipag humayo, minamahal, yan ang nagtatakip ng mga napakaraming pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Talagang grabing pagpapala din po sa atin yan. At lalo tigit, talagang nandyan minamahal, talagang nakalaan kapag patuloy na magsusumikip tayo na talagang humayo, magkaroon ng pasanin minamahal. Grabing pagpapala ang korona ng Diyos na ibibigay sa atin na talagang grabing pagpapala yan na nag-aantay po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At regular po tayong dumalo, maging lalo na po sa ating mga viewers. Hallelujah. Huwag manatili man na mahal at talagang nanonood lamang na mahal. Napakahirap po ng ganyan na sitwasyon. Mahal. Talagang dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon na malapit sa inyo na gawain ng pinakamamahal na Panginoon sa loob at labas ng bansa, saan man yan mahal. At talagang nandyan ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade. O kaya kung malapit naman kayo dito sa lugar ng San Carlos, talagang dumalo na po kayo. Huwag nyo nang antayin ng bukas mahal. Dahil ang bukas ay talagang hindi ipinangako ng Diyos. Ang kaligtasan ay ngayon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya regular po tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dito sa along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayo ng scheduled services. Every Sunday, general worship. Ang gawain po natin yan ay alas 9 hanggang alas 4 po ng hapon. Alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating midweek service, Wednesday, kagaya po nito, minamahal, nag-uumpisa po tayo, minamahal, ng alauna hanggang alas 5 po ng hapon. At every Friday, overnight, yan po yung ginagawa ng every Friday, minamahal, talagang pagsumikapan po nating dumalo, hallelujah. Dahil sabi nga ng beloved evangelist pastor, kapag dumalo po tayo niyan, nag-overnight tayo, minamahal, ang katumbas niyan ay 3 days fasting, minamahal. 3 araw na pag-ayuno ang kapangyarihan na katumbas. Usually, tingnan niyo yung mga minamahal na kapatiran, yung mga nababangga, minamahal na mga galing sa overnight, nabangga ng owner, minamahal, tingnan niyo yung owner, UP. Pero tignan niyo minamahal, yung Kristiyano, nagpagpag lang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakarami na po yan na nangyari, hallelujah. Talagang grabe minamahal. Talagang proven yan, hallelujah. Talagang grabing pagpapala minamahal. Kaya magsumikap ang lahat, dumalo po ng overnight sa pagsakripisyo natin ganyan minamahal. Grabe, nakalaan ng grabing pagpapala sa atin mula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang gawain po niyan, ng overnight prayer natin, every Friday, nag-uumpisa po yun alas 9 ng gabi, ng Biyernes, hanggang alas 6 ng umaga po ng Sabado.
Yan po ang ating overnight minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, huwag po natin kalimutan yan. Talagang dumalo na po tayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At huwag din po natin kalimutan minamahal, dumalo sa ating Bible study sa may dakong ng barangay ng Tubag. Hallelujah. Yan ay pinakamerienda natin. Lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, talagang supportahan po natin yan. Bagkos mag-invite pa minamahal. Hallelujah. Samantalahin natin minamahal hanggat nakakarinig tayo ng salita ng Diyos. Darating ang panahon, sabi ng banal na kasulatan, magkakaroon ng kagutom sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kung ating babaliwalain ng mga bagay na ito, manamahal, kawawa, manamahal, maging ating mga kababayan, dahil magkakaroon ng kagutom sa salita ng Diyos, manamahal. Kaya lalo na may mga ganyan ng Bible study, talagang samantalahin natin hanggat makakapakinig tayo ng salita ng Diyos, manamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po, manamahal, ang Bible study po natin. Every Tuesday, dyan po sa Barangay Tubag, alas 3 po ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Amen, praise the Lord. At patuloy po nating suportahan na mahal ang ating radio at TV program. Ating pong idaan yung ating 5 piso, 10 piso sa may sisters information. Hallelujah. At talagang tunay po na ginagamit yan ng ating dakilang Diyos. Marami pong naliligtas sa pamagitan pakikinig ng radyo at panonood ng TV, lalo na po yung mga hindi na makatulog ng mahal. Talagang yan ang ginagamit na paraan ng Diyos upang sila'y tawagin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At patuloy na tayong manood sa ating TV program sa PTV 8. Yan po yung nag-uumpisa ng alas 10:30 hanggang alas 12 po ng madaling araw. Tunay po na yan, nandyan nangangaral po ang ating beloved evangelist pastor. At yan po yung nga po yung sinasabi natin na istasyon, mahal, na talagang magagamit ng dakilang Diyos upang ating mga kababayan, lalo na punong-puno ng problema, di makatulog, dyan sila pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At huwag po nating kakaligtaman ng mahal, palagi manood sa ating live streaming. Talagang magsilbing pang-cultivate yan sa ating pananampalataya. Kaya lagi po tayong manood, manimahal. At sa ating mga minamahal na kapatid, kung meron man po tayong katanungan, meron man po tayong nais mga gumugulo sa ating isipan, maaari pong dumaan sa ating beloved sisters information at upang masolusyonan yung ating mga iniisip, mga kaguluhan po sa ating isip at mabigyan kayo man mahal ng spiritual advice. Hallelujah. At meron din po tayong lay hands after po ng gawain at wala na pong practice. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At kung wala na pong practice, hallelujah, wala na pong lahat, tayo po tumayo at magpasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay po tayo na pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At talagang grabing pagpapala ang kapurihan at pagpasalamat ay tanging sa ating dakilang Diyos po lamang. At sa ating pagtatapos po, manamahal, ating po tinatawagan ng ating mahal na kapatid para lubos po tayong pagpalain sa ating pag-uwi. Ating beloved preacher, beloved brother Rogelio Bagdong. Amen, praise the Lord.